Okay, so tutorial to how to install the Akrapovic bike M1 at yung elbow na slip-on. So syempre kailangan tanggalin muna natin to. Tapos yung sa baba naman, yung clamp. Yung clamp naman sa baba. Pagtalan. Since natanggalin natin yung tornilyo dito sa bracket, yung sa baba, yung clamp, pwede na natin siyang hatakin. So dahan-dahan lang para hindi masira yung gasket. So, ito yung stock pipe. Sobrang bigat. At ito yung gasket. So, pakita natin yung gasket. Yan. So ito, tatanggalin natin to. Kailangan pag tinanggal mo, ingat dahil madaling masira. Kailangan pag tinanggal mo siya, buo pa rin, bilog pa rin. At ililipat natin ito doon sa bagong elbow. Okay? Okay, so ito na yung stock pipe natin and yung asbestos niya, yung pinaka-gasket. So kailangan natin gamitan ito. Pwedeng WD-40 or itong bolt looser na ginagamit ko. So kailangan spray natin ito para lumambot, madaling hugutin at hindi masira yung gasket. Okay. So tapos gamitan natin ng manipis lang tsaka maliit na parang ito, kutsilyo or para madali siyang sungkitin. So ngayon, dahil tapos na natin siyang sinilsil, lumambot na, natanggal na natin siya sa pagkakapit. So pwede na natin siyang hilahin. So dahan-dahan lang ang paghila. Siguro paikot para hindi para pantay-pantay yung pagkahila. Yan. So buo siya. Diba? Bilog. So ito ngayon yung nililipat natin dun sa elbow. Okay, so ito yung bagong elbow. Ito yung asbestos, yung gasket. So, sakto yan. Pasok na pasokan dito. So, ito na yung pinaka gasket mo para hindi suminaw. So, bak na natin doon. Ako usually ginagawa ko, binubuka ako muna ng konti para lang sure na papasok. And anyway, iipitin naman mamaya nung clamp. So, konti lang. Konting ano lang naman. Next step is pulin mo tong elbow and ipapasok mo ngayon tong asbestos. So i-pwesto mo siya banda dito sa, hindi naman dulong-dulo, pero banda dito sa paano na sa pinakasagad niya na ano, pero adjust lang ng konti. Anyway, mamaya makikita natin dito kung saan. Kasi importante nga is matakpan yung mga butas. So, okay, so nandito na and dahan-dahan natin ipasok. Yan. So, itulak mo lang yung asbestos papasok para matakpan yung mga butas. Kaya nga dapat maluwang ito para madali siyang i-adjust. Okay lang na sumobra ng konti ha. Dahil ang purpose naman natin matakpan yon. Okay, tapos itulak nyo lang ng sagad. Yan. So yan. Pasok na siya. So
So, kailangan yun nga, nakatakip yung mga butas. So ngayon, isasalpak na natin yung mismong canister. So ang ginawa ko ngayon, kinuha ko muna yung mga accessory niya, yung mga tornilyo, itong converter. So itong converter na to, pwede itong gamitin sa mga small pipes. Dahil nga yung pipe natin is universal, pwede siya sa 51mm, pwede siya sa 38mm. So yung mga Aerox, mga NMAX, or mga Sniper 150, pwede rin yung gamitin to. Kaya, ox na ox yung pipe natin. So ito yung mga kasama niya. Since ang ini-install natin is Dominar 400, ang tendency nito is, ito yung stock na tornilyo na sa ano. So as you can see, mataba, malaki. So, yan. Tapos mahaba. Talagang tumatago sa likod. Yan. Yan. So itong mapapansin nyo, itong provided na tornilyo is maikli. So, ibig sabihin, hindi pwedeng magamit ito doon dahil hindi aabot sa likod. And ito namang stock na tornilyong ito, hindi compatible dun sa ano natin, sa pipe natin. Kasi maliit yung butas. Malaki. Malaki yung tornilyo. So, kailangan ganito lang din na kalaking tornilyo. Ayan. So, buti na lang, meron akong spare na tornilyo dito na mas mahaba. Ayan. So, same size nito, pero mas mahaba. So, swak na swak to dito sa Dominar. Ayan. Okay? Sapak na natin. Okay. So, malagay na natin tong elbow at ilagay natin tong club. So, kailangan malagay muna to, magpwesto mo muna to bago mo ilagay yung canister. Kasi pagka nakalimutan mo siya, backlash canister din naman. So, nakapwesto na yung canister natin. Huwag nyo muna higpitan kasi kailangan mo pa yung movement nito para makapag-adjust sa canister. Okay? So, kuha natin yung canister natin at isasapak natin siya dito. Ayan. So, ako ang ginagawa ko sa M1, kumukuha ko ng basis nung dito is yung sa bracket muna niya, sa clamp ko nito. So, itatapat ko muna siya doon. Yan. Okay, yan. And then, doon ko na siya pwesto. So, make sure na ibalik niyo yung mga washer. Importante yan. Okay, so, pinosisyon ko lang muna. Hindi ko muna hinigpitan para lang makita natin yung position. So, basically, ganyan na magiging itsura niya. Okay, so ngayon na pwesto na natin siya, siyempre i-fix na natin, i-higpitan na natin yung mga tornilyo. So, umpisahan natin dito sa elbow, yung canister. So ngayon, ilalagay na natin tong mga spring. So as you can see, di siya kita. So tanggalin muna natin tong heat guard. Ganyan siya. So ngayon, lagay na natin. Lagyan natin. Ito mahirap kasi hindi pa banat eh. So talagang struggle ang paglalagay ng spring. Okay, so ngayon nalagay na natin yung spring, which is nahirapan kami dahil hindi pa siya banat. So talagang gumamit kami nito and then talagang ginanon namin para ilagay. Okay, so nakalagay na, balik na natin yung heat guard.
higpitan ng mabuti to at yung clamp dito. So bago mo higpitan ito, make sure na talagang pasok na pasok. So ginagawa ko, ginaganyan ko muna siya. Para sure na sagad siya dun sa catalytic tip and hindi siya sisinay. So yan, so pag sure na kayo, then higpitan nyo na. Okay? Start engine. Yun no. Bilog na bilog ang tunog. Basi. Yan, parev naman sir. Yun no. Woo! Yan, babad na konti. Okay. Sarap. Ayos ba sir? Ayos, ayos.